Hi! So, kuan padong mi karon diri sa Inupakan. So, first kay kuan ni hapit mi diri for the environmental fee. Ang bayad kay 150 pesos then actually kay mag-base ang boat depende sa number. So, since kay Tanmi, so 3,000 ang sa boat then 4 islands na siya. Yes, see you. Unta malingaw mi. Yeah, welcome to Cuatros Islas. Yeah. Panaog na mi sa kaning island. Wait, vlog is real. Oh my god. Say hi to my vlog. Hi, what's up? Dali lang. So, kana meet. Di ka mag-ilis. Ato talang na to. Ha, akong agtang ba, friends, kay grabe kasama. Awa. But okay na siya. Basta as long as kay nag-enjoy ta sa atong bakasyon. Yeah! Cuatros Isla sa Inupakan. Let's go! The island is really amazing. No? And kuan. Ilang gikitawan kay sarili do kay kung kaning kamot sa akong vlog. Of course, para ninyo guys. Pero wala ko i-upload. So, mag-upload ko sa akong vlog and I will update na no. Since I will have a very long vacation. And sorry sa akong kuan agtang kay kanang samaw kay siya. I know sa inyo mga comment nga samaw, but yeah, it's fine as long as I'm enjoying and I again la la la. The place is really amazing. So, muna ni siya ang pinakalas nga island sa Cuatros Islas. Ang Didjo Island. Nito kayo makalaya. Anyway, same na siya. Pero diri ka makaluto. Cottage. Then, mag-overnight. So, diri hapon. Mas daghang tao diri. Sa Mahaba Island and other islands kay wala. So mo na siya ang close nga kanang kubo nga pwede ka matulog. And this is the island. That looks so nice. Hindi siya kay relaxing ba?
And this is me. Hi! So I'm ready na. Nag-ilis ako brush guard para maligo. Wala ko nag-two-piece pants or nag-swimsuit. Kahit tambok man ko, dili ko maigo. Diba? So, maani siya. Nanay nag-tent. And sa ilang mga hindi siya. Crowded siya. Mura-mura siya kanigaw. Pero mas peaceful siya sa kanigaw. I guess kay dili pa summer and one reason. So yeah. So reeling video kay wala mawa ko na yung video na ako. And here this is Jeju Island sa Inupakan. Let's go! Welcome to Jeju Island. Init ha, friends. Init kayo. Woo! So, we're going home. Sunset. Padung pa. So, we're going home na. Hindi siya if mag-overnight. And mag-prepare na lang mo. So, padong nami uli sa among thank you Cuatros Island. Thank you Napaka. See you on my next vlog. Bye.